Isang magandang araw mga kasista at mga kawaray ko dyan. It's me, Boy Waray, at muli pong magbabalik para sa aking kakaibang mukbang. Oh my God! Sa pagkakaalam ko, kinakain lang to ng mga taong naglilihi at taong buntis. At nagtataka lang ako kung bakit, anong bang meron dito, kung bakit kinakain sa mga taong naglilihi at nagbubuntis. Itatry ko itong kainin para malaman ko ang sagot. Tara, samahan niyo ako sa aking pagmumukbang. Let's go! So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one. Yapa. Ganito pala pagkabuntis nalilibang. Mm. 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 Apa? Kaya pala paborito ini sa mga buntis. Apa? Sarap. Sarap, mga kasista, masarap. Pagkaga. Yo. Sarap. Sarap. Kulang na lang to, ulam, mahilaw, maganda yan, masarap, mat. Sarap. Sarap. Parang nalalaman ko na yata kung kung bakit nagugustuhan to na nagbubuntis. Malutong at malinamnam kainin. Sarap.
Do it! Just do it! Sarap. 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 Ubig mga kasasya. Ito. Ito na. Ito na po mga kasista. Magtatapos na ako pagmumukha. At sana magustuhan nyo ang vlog namin. Bye-bye!